Let's talk about Him. Let's Him for Him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gold White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, ika-6 na kabanata, ang Batas. 10 Utos. Matapos bigyan ng bayan ng Israel ng mga katibayan ng kanyang kapangyarihan, sinabi niya sa kanila kung sino siya. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkaalipin. Siyang naghayag ng kanyang kapangyarihan sa gitna ng mga Ehipsyo ay sinalita na ngayon ang kanyang kautusan. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng inukit na larawan o ng anumang kawangis ng anumang nasa langit sa itaas o ng nasa lupa sa ibaba o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mo silang yuyukuran o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking pinarurusahan ang mga anak dahil sa kasamaan ng mga magulang hanggang sa 3 at 4 na salinlahi ng mga napupuot sa akin. Ngunit pinagpapakitaan ko ng wagas na pag-ibig ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi papawalang sala ng Panginoon ang sino mang gumamit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabath upang ingatan itong banal. 6 na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang 7 araw ay Sabath sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na ito ay huwag kang gagawa ng anumang gawain. Ikaw o ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, ang iyong aliping lalaki, ang iyong aliping babae, ang iyong mga baka, ang dayuhang nasa loob ng iyong mga pintuan, sapagkat sa loob ng 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng naroroon, at nagpahinga sa 7 araw. Kaya't binasbasan ng Panginoon ang araw ng Sabath at ginawa itong banal. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay humaba sa lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magiging sinungaling na saksi laban sa iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, o ang kanyang aliping lalaki o ang kanyang aliping babae, o ang kanyang baka, o ang kanyang asno, o ang anumang bagay ng iyong kapwa. Laban sa idolatriya, ang 1 at 2 utos na binigkas ni Jehovah, dahil ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay magdadala sa mga tao sa mas malalang antas ng kasalanan at rebelyon, at nauuwi sa pag-aalay ng tao. Nais niyang bantayan ang kahit konting paglapit sa kasuklam-suklam na bagay na yun. Ibinigay ang unang 4 na utos upang ipakita sa mga tao ang kanilang tungkulin sa Diyos. Nag-uugnay ang 4 sa pagitan ng dakilang Diyos at sangkatauhan. Ang Sabath ay bukod tanging ibinigay para sa kapakinabangan ng sangkatauhan at para sa karangalan ng Diyos. Nagpapakita sa atin sa katungkulan natin sa isa't isa ang huling 6 na utos. Ang Sabath ay magiging tanda sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan magpakailanman. Sa ganito ito magiging tanda, lahat ng mangingili ng Sabath ay ipakikita na sila'y sumasamba sa buhay na Diyos, ang lumikha ng langit at lupa. Ang Sabath ay magiging tanda sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan hanggang merong mga taong naglilingkod sa Kanya. Nang masaksihan ng buong bayan ang mga kulog at kidlat, ang tunog ng trumpeta at ang bundok na umuusok, ay natakot sila at nanginig at sila'y tumayo sa malayo. Sinabi nila kay Moises, "Magsalita ka sa amin at aming papakinggan, subalit huwag mong pagsasalitain ang Diyos sa amin at baka kami ay mamatay." Sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot sapagkat ang Diyos ay naparito upang subukin kayo.
at upang ang takot sa kanya ay sumainyo, upang huwag kayong magkasala. Ang taong bayan ay tumayo sa malayo at si Moises ay lumapit sa makapal na kadiliman na kinaroroonan ng Diyos. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel. Kayo ang nakakita na ako'y nakipag-usap sa inyo mula sa langit. Ang dakilang presensya ng Diyos sa Sinai at ang ligalig sa lupa na dulot ng kanyang presensya. Ang nakakatakot na mga pagkulog at pagkidlat na kalakip ng kanyang pagbisita ay lubhang nagtatak ng takot sa isipan ng mga tao at ng paggalang sa kanyang sagradong kadakilaan, anapat sila'y bigla na lang napaurong sa kapitapitagang presensya ng Diyos, takot na baka hindi nila matagalan ang matindi niyang kaluwalhatian." Panganib ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Muli, gustong ingatan ng Diyos ang mga Israelita sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ang sabi niya sa kanila, "Huwag kayong gagawa ng mga Diyos na pilak na iaagapay sa akin, ni huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na ginto." Nanganib silang gayahin ang halimbawa ng mga Ehipsyo na gumagawa ng mga imaheng kakatawan sa Diyos. Gusto ng Diyos na maunawaan ng kanyang bayan na siya lang dapat ang maging tuon ng kanilang pagsamba. Kapag nalupig na nila ang mga bansang sumasamba sa Diyos-Diyosan sa palibot nila, hindi sila magtitira ng mga imaheng sinasamba nila, kundi lubusang lilipulin ang mga ito. Marami sa mga paganong Diyos na ito ay napakamamahalin at napakaganda ng pagkakagawa na baka tumukso sa mga nakakita ng pagsamba sa Diyos-Diyosang masyadong karaniwan sa Ehipto na pag-ukulan man lang ng mga walang kwentang bagay na ito ng kahit konting antas ng paggalang. Gusto ng Panginoon na malaman ng kanyang bayan na ang idolatriya ng mga bansang ito ang nagsadlak sa kanila sa bawat antas ng kasamaan. Nagagamitin niya ang mga Israelita bilang mga instrumento niya para parusahan sila at lipulin ang mga Diyos nila. Pagkatanggap ni Moises sa mga tuntuning mula sa Panginoon at maisulat ang mga ito para sa mga tao, gayon din ang mga pangakong nakabatay sa pagsunod, sinabi ng Panginoon sa kanya, "Umakyat ka sa kinaroroonan ng Panginoon, ikaw at sina Aaron, Nadab at Abihu, at 70 sa matatanda sa Israel, at sumamba kayo mula sa malayo. Si Moises lamang ang lalapit sa Panginoon, subalit ang iba ay huwag lalapit at ang bayan ay huwag aakyat na kasama niya." Dumating si Moises at sinabi sa bayan ang lahat ng mga salita ng Panginoon at ang lahat ng mga tuntunin, at ang buong bayan ay sumagot ng may isang tinig at nagsabi, "Lahat ng mga salita na sinabi ng Panginoon ay aming gagawin." Hindi ang 10 utos ang isinulat ni Moises, kundi ang mga tuntuning nais ng Diyos na sundin nila at mga pangakong nakasalig sa pagsunod sa Kanya. Binasa niya ito sa mga tao at nakipagkasundo silang susundin ang lahat ng salitang sinabi ng Panginoon. Isinulat naman niya ang taimtim nilang pangako sa isang aklat at nag-alay ng handog sa Diyos para sa mga tao. Kanyang kinuha ang aklat ng tipan, binasa sa pandinig ng bayan at kanilang sinabi, "Lahat ng sinabi ng Panginoon ay aming gagawin at kami ay magiging masunurin." At kinuha ni Moises ang dugo at iwinisik sa bayan at sinabi, "Tingnan ninyo ang dugo ng tipan na ginawa ng Panginoon sa inyo ayon sa lahat ng mga salitang ito." Inulit nila ang taimtim nilang pangako sa Panginoon na gagawin ang lahat ng sinabi niya at magiging masunurin. Walang hanggang kautusan ng Diyos. Nariyan na ang kautusan ng Diyos bago palikhain ang mga tao. Ito ang namamahala sa mga anghel. Bumagsak si Satanas dahil nilabag ito. Pagkalikha ng Diyos sa mga tao, ipinaalam niya sa kanila ang kanyang kautusan. Hindi pa iyon nakasulat, pero itinuro na ito ni Jehovah sa kanila. Sa Eden ay itinatag ng Diyos ang Sabath ng ika-4 na utos. Pagkagawa ng Diyos sa daigdig at pagkalikha sa sangkatauhan sa lupa, ginawa niya ang Sabath para sa kanila. Matapos ang pagkakasala at pagbagsak ni Adan, walang inalis sa kautusan ng Diyos. Ang mga prinsipyo ng 10 utos ay nariyan na
bago pa ang pagkakasala at naaangkop sa banal na uri ng mga nilalang. Pagkatapos ng pagkakasala, ang mga prinsipyo ng mga utos na iyon ay hindi na bago, kundi nagbigay pa ang Diyos ng mga karagdagang kautusan upang abutin ang mga tao sa nagkasala nilang kalagayan. Nagtatag ang Diyos ng isang sistemang hinihingi ang paghandog ng mga hayop para ipaalala sa nagkasalang sangkatauhan ang katotohanang ayaw ng ahas na paniwalaan ni Eva na ang kabayaran ng pagsuway ay kamatayan. Kinailangan ng paglabag sa kautusan ng Diyos na si Kristo'y mamatay bilang sakripisyo at sa gayo'y gawing posible ang paraan upang matakasan ng mga makasalanan ang kabayaran, gayon may napapanatili ang karangalan ng kautusan ng Diyos. Ang sistema ng paghandog ay magtuturo sa mga makasalanan ng kapakumbabaan sa liwanag na makasalanan nilang kalagayan. Aakayin sila nito sa pagsisisi at pagtitiwala sa Diyos lamang sa pamamagitan ng ipinangakong manunubos para sa ikapapatawad ng mga nagdaang pagsalangsang sa kanyang kautusan. Kung walang pagsalangsang, wala rin sanang kamatayan at hindi kakailanganin ang mga karagdagang kautusan para tugunan ang makasalanang kalagayan ng sangkatauhan. Itinuro ni Adan sa kanyang lahi ang kautusan na nakarating sa mga tapat sa pamamagitan ng mga sumunod na henerasyon. Ang patuloy na paglabag sa kautusan ay nangailangan ng baha sa lupa. Iningatan ni Noe at ng kanyang pamilya ang kautusan at dahil sa paggawa nila ng mabuti, sila'y naligtas sa arka sa pamamagitan ng himala ng Diyos. Itinuro ni Noe sa mga naging lahi niya ang 10 utos. Mula kay Adan, nag-ingat ang Panginoon para sa kanyang sarili ng mga taong nasa puso ang kanyang kautusan. Ang sabi niya tungkol kay Abraham, kanyang pinakinggan ang aking tinig at sinunod ang aking tagubilin, ang aking mga utos, ang aking mga batas at ang aking mga kautusan. Nagpakita ang Panginoon kay Abraham at sinabi sa kanya, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harapan ko at maging walang kapintasan, at ako'y makikipagtipan sa iyo at ikaw ay aking labis na pararamihin. Aking itatatag ang aking tipan sa iyo at sa iyong binhi, kahit sa iyong pagkamatay sa buong lahi nila, isang tipang walang hanggan upang maging Diyos mo at ng iyong binhi." Ipinag-utos niya sa kanya at sa lahi nito ang pagtutuli bilang palatandaang sila'y iniwalay at ibinukod ng Diyos sa lahat ng mga bansa bilang kanyang kayamanan. Sa pamamagitan ng tandang ito, ay taimtim silang nangako na hindi makikipag-asawahan sa ibang mga bansa, sapagkat sa paggawa nito ay mawawala ang kanilang paggalang sa kanya at kanyang kautusan at magiging kagaya ng mga bansang sumasamba sa Diyos-Diyosan na nakapaligid sa kanila. Sa pamamagitan ng pagtutuli, taos-puso silang sumang-ayon na tutuparin ang bahagi nila sa mga kondisyon ng tipanang ginawa kay Abraham, na magiging bukod sa lahat ng mga bansa at magiging sakdal. Kung ang lahi ni Abraham ay nanatili sanang bukod sa ibang mga bansa, hindi sana sila naakit sa idolatriya. Sa pananatiling bukod sa ibang mga bansa, naalisana nila ang malaking tuksong makisali sa mga makasalanang gawain ng mga bansang iyon at maghimagsik sa Diyos. Sa malaking antas, winala nila ang bukod-tangit banal nilang likas sa pakikihalo sa mga bansang nakapaligid sa kanila. Upang parusahan sila, nagdala ang Panginoon ng tagutom sa kanilang lupain na pumilit sa kanilang lumusong sa Ehipto para mailigtas ang kanilang mga buhay. Pero dahil sa tipanan niya kay Abraham, hindi sila binayaan ng Diyos habang sila'y nasa Ehipto. Ipinahintulot niyang sila'y apihin ng mga Ehipsyo upang sila'y bumaling sa kanya sa kanilang paghihirap. Piliin ang kanyang matuwid at maawaing pamamahala at sundin ang mga ipinapagawa niya. Iilang pamilya lang ang unang lumusong sa Ehipto. Ang mga ito'y lubhang dumami. May mga ingat na itinuro sa kanilang mga anak ang kautusan ng Diyos. Subalit marami sa mga Israelita ang nakasaksi ng sobrang daming pagsamba sa mga Diyos, ano pat nagulo ang mga ideya nila sa kautusan ng Diyos. Yung mga nagpaparangal sa Diyos ay dumaing sa Kanya ng may pagdadalamhati na espiritu na maalis na sana kanilang pagkaalipin at ilabas sila sa lupain ng kanilang pagkabihag
upang maging malaya silang sumamba sa Kanya. Narinig ng Diyos ang kanilang mga daing at ibinangon si Moises bilang instrumento niya para iligtas ang kanyang bayan. Pagkaalis nila sa Ehipto at hatiin ng Diyos ang tubig ng dagat na pula sa harapan nila, sinubok sila ng Panginoon upang makita kung sila'y magtitiwala sa Kanyang nag-alis sa kanila bilang isang bansa mula sa isa pang bansa sa pamamagitan ng mga tanda, mga pagsubok at kababalaghan. Subalit hindi nila natagalan ang pagsubok. Nagreklamo sila sa Diyos dahil sa maraming hirap sa daan at gusto na nilang bumalik na lang uli sa Ehipto. Isinulat sa mga tapyas ng bato. Para wala silang maidahilan, ang Panginoon mismo ay nagpakababa para lumusong sa bundok ng Sinai na nababalot ng kaluwalhatian at napapalibutan ng kanyang mga anghel. Sa pinakamatayog at pinakamaringal na paraan, ipinaalam niya sa kanila ang kanyang 10 utos. Hindi niya ipinagkatiwala ang mga itong ituro ng sinumang iba pa, maging ng kanyang mga anghel, kundi siya mismo ang nagsalita ng kanyang kautusan sa naririnig na tinig upang marinig ng lahat ng tao. Kahit pagkatapos nito, hindi niya ipinagkatiwala ang mga ito sa maikling memorya ng mga taong madaling makalimot sa mga ipinagagawa niya, kundi isinulat ang mga ito na sarili niyang banal na daliri sa mga tapyas ng bato. Gusto niyang hadlangan ang lahat ng posibilidad na haluan nila ng anumang tradisyon ang mga banal niyang kautusan o guluhin ng mga kaugalian ng tao ang kanyang mga pinagagawa. Tapos, siya'y lumapit palalo sa kanyang bayan na napakadaling maligaw at ayaw niya silang iwanan ng 10 utos lamang ng Dekalogo. Inutusan niya si Moises na nasumulat ng mga tuntunin at kautusan ayon sa banal na tagubilin ng Diyos na nagbibigay ng mga detalyadong utos tungkol sa ipinagagawa niya sa kanila. Sa ganitong paraan, binantayan niya ang 10 alituntuning iniukit niya sa mga tapyas ng bato. Ibinigay niya ang mga espesipikong tagubilin at kahilingang ito upang hilahin ang mga nagkakamaling taong sumunod sa kautosang moral na kinasanayan nilang labagin. Kung sinunod lang sana ng sangkatauhan ang kautosan ng Diyos na ibinigay kay Adan matapos siyang magkasala, na iningatan ni Noe sa arka at sinunod ni Abraham, hindi na sana kailangan pa ang ritual ng pagtutuli. At kung sinunod lang sana ng lahi ni Abraham ang tipan ng kinakatawanan ng pagtutuli, hindi sana sila nasuong sa pagsamba sa mga Diyos o pinahihintulutang lumusong sa Ehipto. At hindi na rin sana kailangang ipahayag ng Diyos ang kanyang kautusan sa Sinai, iukit sa mga tapyas ng bato, at bantayan ng mga tiyakang tagubilin sa pamamagitan ng mga tuntunin at batas ni Moises. Mga tuntunin at batas. Isinulat ni Moises ang mga tuntuning ito na nanggaling sa bibig ng Diyos nang kasama niya siya sa bundok ng Sinai. Kung sinunod lang sana ng bayan ng Diyos ang mga prinsipyo ng 10 utos, hindi na sana nila kailangan pa ang mga espesipikong tagubiling ibinigay ng Diyos kay Moises tungkol sa katungkulan nila sa Diyos sa isa't isa, na isinulat sa isang aklat. Ang mga tagubiling ibinigay ng Panginoon kay Moises tungkol sa tungkulin ng kanyang bayan sa isa't isa at mga dayuhan ay siyang mga prinsipyo ng 10 utos na pinasimple at ibinigay sa tiyakang kaparaanan upang hindi sila magkamali tungkol sa mga ito. Tiyakang inutusan ng Panginoon si Moises tungkol sa mga seremonyal na paghahandog na magwawakas sa kamatayan ni Kristo. Ang sistema ng paghahandog ay umaanino sa pag-aalay kay Kristo bilang tupang walang kapintasan. Unang itinatag ng Panginoon kay Adan ang sistema ng sakripisyong handog pagkatapos niyang magkasala. At itinuro ito ni Adan sa mga naging lahi niya. Ang sistemang ito ay pinasama bago ang baha at ng mga taong humiwalay sa mga tagasunod ng Diyos at nagtayo ng Tore ni Babel. Sila'y naghandog sa mga Diyos na sarili nilang kagagawan sa halip na sa Diyos sa langit. Nag-alay sila ng mga handog, hindi dahil sila'y may pananampalataya sa manunubos na darating, kundi dahil iniisip nilang dapat nilang pasayahin ang kanilang mga Diyos sa pamamagitan ng paghahandog ng napakaraming sakripisyong hayop sa marurumi nilang altar ng pagsamba sa Diyos-Diyosan.
Dinala sila ng pagkamamahali nila sa napakaraming kalabisan. Itinuro nila sa mga tao na kung mas mahal ang sakripisyo, mas malaki ring kasiyahan ang maibibigay nito sa mga imahe ng Diyos at mas magiging malaki rin ang pag-unlad at mga kayamanan ng kanilang bansa. Kung kaya't kadalasay is sinasakripisyo rin ang mga tao sa mga walang katuturang imaheng ito. Para makontrol ang pagkilos ng mga tao, ang mga bansang iyon ay may mga kautusan at patakarang sobrang lulupit. Ang mga leader na ang mga puso hindi napalambot ng biyaya ay silang gumagawa ng mga kautusan nila. Habang binabaliwala nila ang pinakamasasamang krimen, ang maliit na kasalanan ay mauuwi sa pinakamalupit na kaparusahan ng otoridad. Ito ang nasa isipan ni Moises nang sabihin niya sa Israel, "Tinuruan ko kayo ng mga tuntunin at ng mga batas, na gaya ng iniutos sa akin ng Panginoon kong Diyos, upang inyong gawin sa gitna ng lupain na inyong paroroonan upang angkinin. Uparin ninyo at inyong gawin, sapagkat ito ang inyong magiging karunungan at kaalaman sa paningin ng mga tao na makakarinig ng mga tuntuning ito at magsasabi, tunay na ang dakilang bansang ito ay matalino at may pagkaunawa, sapagkat aling dakilang bansa ang may Diyos na napakalapit sa kanila, na gaya ng Panginoon nating Diyos tuwing tumatawag tayo sa Kanya. At aling dakilang bansa ang may mga tuntunin at mga batas na napakatuwid, na gaya ng buong kautosang ito na aking inilagay sa harapan ninyo sa araw na ito." Santuaryo sa lupa. Ang tabernakulo ay ginawa ayon sa utos ng Diyos. Nagbangon ang Panginoon ng mga tagagawa at sa pamamagitan ng higit pa sa natural na kakayahan, ay ginawa silang marapat na gawin ang pinaka-nakakapagod na trabaho. Si Moises o ang mga manggagawang iyon ay hindi pinahintulutang magplano sa hubog at kayarian ng gusali. Ang Diyos mismo ang gumawa ng plano at ibinigay ito kay Moises, kasama ang mga partikular na tagubilin sa laki nito at anyo at mga materyales na gagamitin. At idinetalye niya ang bawat piraso ng kasangkapang ilalagay dito. Ipinakita niya kay Moises ang munting modelo ng santuaryo sa langit at inutusan siyang gawin ang lahat ayon sa huwarang ipinakita sa kanya sa bundok. Isinulat ni Moises ang lahat ng tagubilin sa isang aklat at binasa ito sa mga pinakamaimpluwensyang tao. At pagkatapos ay inutusan ng Panginoon ang mga tao na magdala ng kusang loob na handog para magawan siya ng isang santuaryo, upang siya ay makapanirahan sa gitna nila. Pagkatapos, ang buong sambahayan ng mga anak ni Israel ay umalis sa harap ni Moises. At sila'y dumating, ang lahat ng taong napukaw ang kalooban at lahat ng pinakilos ng kanyang espiritu at nagdala ng handog sa Panginoon upang gamitin sa toldang tipanan at para sa lahat ng paglilingkod doon at para sa mga banal na kasuotan. Kaya't sila'y naparoon, mga lalaki at mga babae, ang lahat na mayroong kusang loob at nagdala ng mga aspile, mga hikaw, mga singsing na pantatak, mga pulseras at sari-saring alahas na ginto. Sa makatuwid, lahat ay nag-alay ng handog na ginto sa Panginoon. Malakip magastos na mga paghahanda ang kinakailangan. Pambihira at mamahaling mga materyales ang dapat matipon. Pero ang tinatanggap lang ng Panginoon ay mga kusang loob na handog. Ang unang kinakailangan sa paghahanda ng lugar para sa Diyos ay ang pagtatalaga sa gawain ng Diyos at sakripisyong mula sa puso. At habang nagpapatuloy ang pagtatayo ng santuaryo at dinadala ng mga tao ang kanilang mga handog kay Moises at ibinibigay ang mga ito sa mga manggagawa, lahat ng matalinong taong nagtatrabaho sa gawain ay siniyasat ang mga kaloob at ipinasyang sapat na ang dinala ng mga tao at lubhang higit pa nga sa kailangan nilang gamitin. Kaya't nagbigay ng anunsyo si Moises sa buong kampamento na sinasabi, huwag nang gumawa ang lalaki o babae man ng anumang higit pa para sa handog sa sanctuaryo, kaya't pinigilan ang taong bayan sa pagdadala. Isinulat para sa mga susunod na henerasyon. Ang paulit-ulit na pagrereklamo ng mga Israelita at ng mga parusa ng galit ng Diyos dahil sa kanilang mga pagsalangsang ay isinulat sa sagradong kasaysayan
para pakinabangan ng bayan ng Diyos na nabubuhay sa lupa pagkalipas nito. At lalo na, ang mga ito'y magbibigay ng babala sa mga mabubuhay malapit sa katapusan ng panahon. Bukod dito, ang mga asal nila ng pagtatalaga at kanilang sigasig at pagkamatulungin sa pagdadala ng mga kusang loob nilang handog kay Moises ay isinulat din para sa kapakinabangan ng bayan ng Diyos. Ang masaya nilang paghahanda ng materyales para sa tabernakulo ay isang halimbawa para sa lahat ng gusto talagang sumamba sa Diyos. Kapag maghahanda ng isang gusali para katagpuin niya sila, ang mga nagpapahalaga sa pagpapala ng sagradong presensya ng Diyos ay dapat magpakita ng mas malaking interes at sigasig sa banal na gawain na kasukat ng mas mataas nilang pagpapahalaga sa mga makalangit nilang pagpapala kaysa sa mga makalupa nilang kaginhawahan. Dapat nilang makita na ang inihahanda nila ay isang bahay para sa Diyos. Mahalaga na ang isang gusaling malinaw na inihahanda para makatagpo ng Diyos ang kanyang bayan ay dapat isaayos ng maingat, gawing komportable, malinis at maginhawa sapagkat itatalaga nila ito sa Diyos at ihaharap sa Kanya, na hinihiling na siya'y manahan sa bahay na iyon at gawin itong sagrado sa pamamagitan ng banal niyang presensya. Dapat maluwag sa loob silang magbigay ng sapat sa Panginoon upang bukas palad na maisagawa ang gawain. At sa gayoy masasabi ng mga trabahador, tama na ang pagbibigay ng mga handog. Nang matapos nila ang pagtatayo ng tabernakulo, siniyasat ito ni Moises. Inihahambing sa huwaran at mga tagubiling na tanggap niya sa Diyos. Nakita niya na ang bawat bahagi nito ay ayon sa huwaran, kaya't binasbasan niya ang mga tao. Ibinigay ng Diyos ang huwaran ng kaban kay Moises na may espesyal na mga tagubilin kung paano ito gagawin. Ang kaban ay ginawa para paglagyan ng mga tapyas ng batong pinag-ukitan ng Diyos ng 10 utos gamit ang sarili niyang daliri. Ang hitsura nito ay parang isang kahon at binalutan ng purong ginto sa loob at sa labas. Ito'y nadedekorasyonan ng mga koronang ginto paikot sa buong ibabaw. Ang takip na sagradong kahong ito ay tinatawag na luklukan ng awa at ito'y yari sa purong ginto. Nakalagay sa magkabilang dulo ng luklukan ng awa ang mga kerubing yari sa puro't solidong ginto. Sila'y nakaharap sa isa't isa at buong galang na nakatingin pababa sa luklukan ng awa. Ito'y kumakatawan sa lahat ng anghel sa langit na buong pananabik at pitagang nakatingin sa kautusan ng Diyos na nakalagay sa kaban sa santuaryo sa langit. Ang mga kerubing ito ay may mga pakpak. Ang isang pakpak ng bawat anghel ay nakabuka pa itaas, habang ang isa pang pakpak ay nakatakip sa kanyang katawan. Ang kaban ng santuaryo sa lupa ay ginaya sa totoong kabang nasa langit. Doon, sa tabi ng makalangit na kaban, nakatayo ang mga buhay na anghel sa magkabilang dulo ng kaban. Bawat isa ay nakalilim ang isang pakpak sa luklukan ng awa at nakaunat sa ibabaw nito, habang ang isa pang pakpak ay nakatiklop sa kanilang mga katawan bilang pagpapahayag ng paggalang at kapakumbabaan. Si Moises ay inutusang ilagay ang mga tapyas ng bato sa makalupang kaban. Ang mga ito'y tinawag na mga tapyas ng patotoo at ang kaban ay tinawag na kaban ng patotoo dahil nakalagay dito ang patotoo ng Diyos na nasa 10 utos. Binubuo ang tabernakulo ng 2 silid na pinaghihiwalay ng kortina. Lahat ng kasangkapan ng tabernakulo ay yari sa purong ginto o kaya'y binalutan ng ginto. Iba-iba ang kulay ng mga kortina. Napakaganda ng pagkakaayos at may mga nakabordang mga kerubin gamit ang mga kulay ginto't pilak na sinulid. Kinakatawanan nito ang napakaraming mga anghel na kaugnay ng gawain ng santuaryo sa langit at ang mga nagmiministeryong anghel sa bayan ng Diyos sa lupa. Nakalagay ang kaban sa loob ng 2 kortina at nakalaylay sa harap ng sagradong kaban ang maganda at eleganteng kortina. Ang kortina ay hindi abot sa taas ng gusali. Ang kaluwalhatian ng Diyos na nasa ibabaw ng luklukan ng awa ay makikita sa 2 silid, subalit mas hindi gaano ang liwanag sa unang silid. Katapat sa harap ng kaban, pero ibinubukod ng kortina ay ang gintong altar ng insenso.
Ang Panginoon ang nagsindi ng apoy sa altar at buong kabanalang iningatan sa pamamagitan ng paggatong dito ng insenso na pumupuno sa santuaryo ng napakahalimuyak na usok araw at gabi. Ang bango nito'y nakakaabot ng milya-milya sa palibot ng tabernakulo. Kapag naghahandog ang pari ng insenso sa harap ng Panginoon, tumitingin siya sa luklukan. Bagamat hindi nakikita, alam niyang naroon ito, at habang ang insenso ay pumapailang lang na tulad sa ulap, ang kaluwalhatian ng Panginoon ay bumababa sa luklukan ng awa at pinupuspos ang kabanal-banalang dako at nakikita ito sa banal na dako. Kadalasang pinupuno ng kaluwalhatian ang parehong silid, anupat hindi makapaglingkod ang pari at kailangang tumayo sa may pintuan ng tabernakulo. Ang paring nasa banal na dako, nasa pamamagitan ng pananampalataya ay iniukol ang kanyang panalangin sa luklukan ng awang hindi niya nakikita ay kumakatawan sa bayan ng Diyos na iniuukol ang kanilang mga panalangin kay Kristo sa luklukan ng awa sa santuaryo sa langit. Hindi nila nakikita ang tagapamagitan nila gamit ang kanilang mata, pero sa mata ng pananampalataya ay nakikita nila si Kristo na nakatayo sa luklukan ng awa. Iniuukol nila ang kanilang mga panalangin sa Kanya at taglay ang katiyakan ay inaangkin nila ang mga pakinabang ng Kanyang pamamagitan. Ang mga sagradong silid na ito ay walang mga bintanang papasukan ng liwanag. Ang kandelero o ilawan ay yari sa pinakapurong ginto at pinananatiling nagniningas gabi at araw at nagbibigay liwanag sa parehong silid. Ang liwanag ng mga ilawan sa kandelero ay tumatama sa mga tablang nababalot ng ginto sa magkabilang gilid ng gusali at sa mga sagradong kasangkapan at sa magagandang kulay na kortinang nabubordahan ng mga kerubin gamit ang mga ginto't pilak na sinulid. Ang itsura nito ay hindi mailalarawan ang kaluwalhatian. Walang salitang makakapaglarawan sa kagandahan, karilagan at banal na kaluwalhatiang natanghal sa mga silid na ito. Ibinabato ng ginto sa santuaryo ang mga kulay ng mga kortina na parang iba't ibang kulay ng bahaghari. Isang beses lang sa isang taon makakapasok ang punong pari sa kabanal-banalang dako, pagkatapos ng pinakamaingat at taimtim na paghahanda. Walang mata ng taong mortal kundi ang sa punong pari lamang ang makatitingin sa sagradong karingalan ng silid na iyon, dahil iyon ang espesyal na tahanang lugar ng nakikitang kaluwalhatian ng Diyos. Pumapasok ang punong pari rito na laging nanginginig habang ang mga tao ay naghihintay na may taimtim na katahimikan sa pagbabalik niya. Puso nilang hinihiling sa Diyos ang kanyang pagpapala. Sa luklukan ng awa ay nakikipag-usap ang Diyos sa punong hari. Kapag hindi nakaraniwan ang tagal niya sa kabanal-banalang dako, ang mga tao ay kalimitang nahihintakutan, nangangamba na baka pinatay na siya ng kaluwalhatian ng Panginoon dahil sa kanilang mga kasalanan o dahil sa kasalanan ng pari. Pero kapag narinig na nila ang mataginting na tunog ng mga kampanilya ng kanyang kasuotan, nakakahinga na sila ng maluwag. Lalabas na siya ngayon at babasbasan ang mga tao. Pagkatapos ng trabaho sa tabernakulo, tinakpan ng ulap ang toldang tipanan at pinuno ng kaluwalhatian ng Panginoon ang tabernakulo. Si Moises ay hindi makapasok sa toldang tipanan sapagkat nananatili sa ibabaw niyon ang ulap at pinuspos ng kaluwalhatian ng Panginoon ang tabernakulo. Sapagkat sa kanilang buong paglalakbay ang ulap ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tabernakulo sa araw at may apoy sa loob niyon sa gabi sa paningin ng buong sambahayan ng Israel. Niyari ang tabernakulo na pwedeng pagkalas-kalasin at dala-dalahin nila sa lahat nilang paglalakbay. Pinangunahan ng Panginoon ang mga Israelita sa lahat nilang lakbayin sa ilang. Kung para sa ikabubuti ng mga tao at ikakaluwalhati ng Diyos ang sila'y magkampo sa isang lugar at manatili roon, ipinahihiwatig ng Diyos sa kanila ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng pagpapababa sa haliging ulap sa ibabaw mismo ng tabernakulo. At ito'y mananatili roon hanggang gusto na ng Diyos na maglakbay na naman sila. Kung gayo'y tataas ang ulap ng kaluwalhatian ng matayog sa ibabaw ng tabernakulo,
at pagkatapos ay tuloy na uli ang kanilang paglalakbay. Pinananatili nila sa lahat nilang paglalakbay ang napakagandang kaayusan. Bawat tribo ay may daladalang bandila na nasusulatan ng sagisag ng sambahayan ng kanilang ninuno at inuutusang magtayo ang bawat tribo ng kanilang mga tolda sa tabi ng sarili nilang bandila. At kapag sila'y naglakbay na nagmamarcha sila ng nakaayos, bawat tribo ay nasa ilalim ng sarili nilang bandila. Kapag huminto sila sa kanilang paglalakbay, itinatayo ang tabernakulo at nagtatayo sila ng kanilang mga tolda nang nasa ayos sa palibot ng tabernakulo ayon sa iniutos ng Diyos at sa distansya mula rito. Kapag naglalakbay ang bayan, pasan-pasan sa unahan ang kaban ng tupan, at ang ulap ng Panginoon ay nasa itaas nila kapag araw, tuwing sila'y susulong mula sa kampo, at kapag ang kaban ay isinulong na, sinasabi ni Moises, "Bumangon ka, O Panginoon, at mangalat nawa ang mga kaaway mo, at tumakas sa harap mo ang napopoot sa iyo." At kapag nakalapag ay kanyang sinasabi, "Bumalik ka, O Panginoon, ng laksang libu-libong Israelita." Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.